Okay guys, good morning, good morning. Good morning sa ating lahat. Ayan, panibagong araw na naman guys at panibagong vlog na naman tayo guys, no? At bago pala yung video natin guys, shoutout pala kay paring Joseph Castro. Ayan, ng Castro Street, Bugalyon, Pangasinan. Ayan. At shoutout din pala kay Kagawad Rooney Quezon. Ayan. Shoutout sa iyo Kagawad. Shoutout din pala dyan sa US. Ayan. Sa mga kababayan natin dyan na OFW. Lalo na kay Sir Cesar Estigoy. Ayan. At kay Sir Leo Digario Versusa. At kay Albic Bis. Ayan guys, no. Kababayan natin dyan sa Bugalyon, si Albic Bis Vlog. Suportahan din natin yan guys, pero nasa New York City siya guys, no. Pero taga Bugalyon siya guys. Versusa family. Ayan. Shoutout para sa mga Versusa family. Ayan, pero yung account, yung ano niya guys, no, yung YouTube channel niya guys, no, Albic Bis. Ayan, search niyo lang sa YouTube yan guys. Makikita nyo Albic Bis. At sana suportahan din natin yung vlog ni Sir Albic. Ayan guys, no. Okay guys, ito pala yung video natin guys, no. Nandito pala tayo sa Lawag City. Ayan guys, at nakapasyal na naman tayo dito sa may Lawag City guys, no. Ayan, ito, nandito tayo sa boundary guys. Lawag City guys, no. Ayan, Lawag City. Welcome Lawag City. So ayan na guys, no, mamamasyal tayo dito sa Lawag City guys. Ayan. Nandito tayo sa boundary mismo guys, no. Yan, papasok dyan guys, Lawag City. Pero dito sa kabila guys, ito yung ano, San Nicolas. Dito sa kaliwa guys, no. Pagka kumaliwa ka dito guys, ano to, papunta ka ng bayan ng San Nicolas. Pero pagka kakanan ka doon guys, papunta ka ng Paway, Ilocos Norte. Andito na pala tayo sa Ilocos Norte guys, no. Yan. So mamasyal tayo dito guys. Ikutin natin yung buong Lawag. So ayan na guys, no. Tayo ay mamamasyal, pero maglalakad lang tayo guys kasi wala tayong sasakyan. Ayan. Wala pala tayong ano ngayon guys, service. Kaya maglalakad tayo dito sa may Lawag City. So napapansin natin yung tulay nila guys, no, napakalinis.
So ayan na yung lawag guys, no. Yan yung ano guys, simbahan ng lawag. Ayun. Simbahan ng lawag yan. Tapos Holy Spirit Academy of Lawag. So napapansin natin guys, yung tulay nila, no, bricks pala yung ano guys, no, bricks. Yan na mismo guys yung bayan ng Lawag. Ha? Manong, taga saan kayo? Ha? Taga saan kayo, Manong? So, ayan na nga guys, no? Tayo nakapasyal na naman ulit dito sa Lawag, Ilocos Norte. Ayan. At napansin natin guys, no, yung tulay nila. Bricks pala yan, bricks. Naka-bricks, no? At saka napapansin natin guys, napakalinis ng kalsada dito sa Lawag, no? Ayan, no? Nandito tayo sa may tulay mismo guys, eh. Yan. So ito guys, no, napakalawak ng ano pala dito guys, no. Yung ilog nila guys. Oh. Napakalawak. Ayun yung may ano guys, so nakalabas doon sa may Holy Spirit Academy. Ayan. Simbahan yan guys ng Lawag. Yan. So ayan na nga guys, no. From Bugalyon, umalis tayo doon kanina guys ang alas 2 ng madaling araw. Tapos nakarating tayo dito sa Lawag City guys, no, Ilocos Norte. Bale 8:30 ng umaga. Alas 8:30 ng umaga tayo nakarating dito guys, no. Ayan. Guys, nandito pa rin pala tayo sa may Gilbert Bridge ng Lawag. Lawag City, Ilocos Norte. Ayan. At ayan na nga guys, no. Buti dito sa Lawag guys, no. May nagko-concert na mga artista, ayan, no. Pero tapos na yata ito guys. Ano ata ito, September 23. Ayan, o. At ayan na nga guys, no. Napansin natin sa tulay nila, yung apakan guys, bricks. Ayan, bricks. Bricks yan guys, no. Itong tulay na to, Gilbert Bridge 2. Ayan, dito sa Lawag, Ilocos Norte.
Ayan na nga guys, at may ano sila dyan, no? Holy Spirit Academy. Ayan. At yung ano nila guys, yung pangalan na Lawag guys, nandun sa bundok guys, oh. Nasa taas ng bundok guys, ayan. Okay guys, hanggang dito na lang muna ang ating video. At abangan yung ano, pag-iikot natin doon sa ano, mismong palengke ng Lawag City, mga guys, no. Iikot tayo doon sa palengke guys, no. Sa may Lawag City. Iikot tayo doon sa loob. At bibili tayo ng walis. Walis tingting para sasakyan natin pag tayo uwi na ng Pangasinan. At ang biyahe natin is gabi. Para ano, lilipad yung walis tingting na yun guys, no. Ayan. Okay guys, hanggang dito na muna na naman ulit ang ating video. Ayan. At salamat na naman ulit sa suporta. At sa mga hindi pa nag-subscribe, ayan, mag-subscribe na kayo mga guys para masuportahan nyo itong maliit nating channel. Ayan, at pinapasalamatan ko rin pala yung mga sponsor dito sa maliit nating channel. Ayan, thank you.